Yo! Ayun, kamusta? Ako nga pala si Jay. Welcome dito sa aking channel. Nandito ako para ituro or mag-share sa inyo ng konting kaalaman na meron ako tungkol sa PDR. Ano nga ba yung PDR? Yung PDR. PDR, paintless dent repair, or yung iba tawag doon, paintless dent removal. From the word itself, yung PDR hindi siya katulad ng conventional way ng pag-repair ng mga damages or tama sa mga sasakyan, sa mga panels ng sasakyan, sa pinto, fenders, hoods, yung mga ganun na kailangan pinturahan. Ang ginagawa natin ay nagre-repair tayo ng mga damage sa sasakyan nang hindi na kailangang pinturahan. So yun, bago tayo magsimula, babanggit muna ako ng mga ibang terms na ginagamit natin sa ganitong trabaho sa PDR para habang nagpapatuloy tayo sa pananood na itong video, maintindihan natin yung mga ibang terms na sasabihin ko. Ayun, simulan natin sa dent. Ang dent, yun yung lubog. Pintuan ng sasakyan mo at tinamaan at lumubog, tawag dun dent. Tapos, ang kung merong dent, kung merong lubog, meron din syempre minsan nakaangat. Pag nakaangat naman, ang tawag dun, ding. So, yun yung kaibahan niya. Yung kabaligtaran ng dent is ding. Meron ding tinatawag na crease. Yung dent na pahaba or linya. Dent na linya, curve man or pa-X. Basta linya siya, ang tawag doon, crease. So, bukod doon, meron ding term na tinatawag na high crowns at low crowns. So, yun, technical na yun, pag mismo ginagawa na natin yung dent, na may mga lilitaw na maliliit na dents at maliliit na dings. Yung mga yun, tinatawag yun na high crowns and low crowns. So, ayun, from the word itself din, crowns. Parang corona. Yun. Kaya siya natawag na high crowns at low crowns. Meron ding term na tinatawag na panel. Panel, yun yung mga bahagi ng body ng ating sasakyan. Pinto, fender, hood, yung rear fenders or quarter panel kung tawagin, roof at saka trunk. Sila yung mga panels. Meron na tayong konting idea, so pwede na tayong magsimula. So, ayun. Meron tayo dito ngayong crease. Crease yung tawag sa mga dents na guhit, na mahaba. Papakita ko sa inyo kung paano i-analyze at kung ano yung magiging approach natin pag sa mga dent na ganito. So, tara, simulan na natin. Ganito, kung titignan natin sa ibang view yung dent, ganito yung itsura niya. Ganyan. Diba? Tapos, yung crease niya, yung gitna ng crease niya nandito. Tama? Nung tumama yun, nung lumubog yung crease na yun, nagkaroon ng impact. Ito ngayon, lumabas. Itong area na to. So ngayon, ang kinalabasan, naging ganito na siya. Umangat dito. Tapos, lumubog dito. Kaya yun, yan yung dati niyang shape. Ganito. Tama. Yan. So, ang gagawin natin, magiging approach natin yan. Dahan-dahan natin siyang iangat dito. Tapos, dahan-dahan din natin itatap down dito. So, salitan yun. Tulak pataas, nung malalim mga low crowns, tapos top down to baba ng mga high crowns.
Sa ganong paraan kasi, mas mapapabilis natin yung trabaho, mas magiging accurate yung pagkuha natin sa shape nung pinaka. Then, hindi kasi pwede dapat minamadali kasi mas hindi mo minamadali, mas mabilis mong matatapos yung repair. So yun, tuloy na natin tong repair at sana may matutunan kayo. Yan. Ang unang ginawa natin dito, kumuha tayo ng access para makapasok yung tools natin sa loob ng mismong pinto. Ngayon, ang ginawa natin, ibinaba natin yung salamin. Tapos, mula doon, pinasok natin yung tools natin. Gumamit tayo ng window guard at yung rod para magawa nating mapush mula sa loob yung dent. So, eto, sa paggamit ng window guard, kailangan maging maingat tayo. Meron kasing dalawang klase ng salamin na usually na ginagamit sa mga pintuan ng mga sasakyan. Yung isa, tempered glass or yung single glass, at meron namang double glass or laminated glass na ginagamit sa mga pinto. So yung laminated glass or double glass, dalawang salamin yun na magkadikit. Tapos, meron din tayong dalawang window guard na ginagamit para sa dalawang klase ng salamin na yon. Una, yung bakal na window guard or yung stainless steel. Meta. Tapos meron din naman tayong plastic na window guard. Ito yung plastic window guard. So para saan natin ginagamit yung dalawang window guard na yon? Yung una, yung bakal, yung stainless steel, ginagamit natin sa mga double glass or laminated glass. Yung plastic naman na window guard, ginagamit natin sa single glass or yung tempered glass, yung normal na salamin na ginagamit sa mga pintuan. Ayun, so mag-ingat tayo na magkabaliktad yun kasi risky yun. Pagka nagkamali tayo, posible na magkaroon o mabasag yung salamin na ginagawa natin. Marami ng cases na nangyari na ganyan, nagkakabaliktad at nadadamage yung mga salamin. At syempre, hindi yun maganda. Kasi, ang nangyayari dyan, pagka nilalagay mo yung window guard, tapos gumagamit ka ng rods para itulak yung mga panels or yung mismong pinto or yung body, ang nangyayari, nagkakaroon ng stress dun sa salamin. Kasi dun ka, yun yung parang ginagawa mong lever eh. Doon ka kumukuha ng pwersa sa salamin. So yun, delikado yun pagka nagkamali tayo ng paggamit ng window guard or nagkamali tayo ng paggamit ng rod. Minsan kasi lumalampas yun kasi hindi naman ganun kalaki yung space ng na nakocover ng ating window guard. So yun, mag-iingat tayo pag magkukuha tayo ng access sa bintana. Tutuloy na natin. Sa paggamit ng ilaw, ako kasi isang ilaw lang yung ginagamit ko para nag-PDR ako. Pero tatlo talaga yan. Si PDR light, tatlong layers yun ng mga ilaw. So ako, sa nakasanayan ko na rin, ginagamit ko isang ilaw lang para hindi masyadong masakit sa mata. Lalo na kung buong araw ka minsan nagtatrabaho, buong araw, mga sabi natin
4 to 5 hours nakaharap yung mata mo sa ilaw. Masakit yun. Nakakaiyak yun. Ayun. So yun, ginagamit ko ng isang ilaw lang. Tapos yung angle sa mata ko ay hindi direkta. Medyo sabihin natin 30 degrees or 20 degrees sa mata ko. Sa mata mo mismo kung ikaw nandun. Para makukuha mo, makikita mo ng malinaw yung mga dent, yung mga maliliit na dents. So yun, sa paggamit naman ng ilaw, mas malayo, mas madali mo makikita yung mga maliliit na dents. Pagka mas malapit naman, mas ilalapit mo sa iyo yung ilaw, mas madali mo makikita yung mga malalalim na dents. So yun. Ito na sa mga oras na to. Tina-top down na natin yung mga high crowns. Kailangan yan, dahan-dahan ka lang sa pag-top down ng mga high crowns. Iwasan mo na masyadong malakas yung palo mo, masyadong malakas yung pukpuk mo, kasi magkukos yun ng mga maliliit na low crowns. Maraming maliliit na low crowns. So yun yung pinaka-iniiwasan natin, kasi dagdag trabaho yun sa huli. Pag-finish yung touches ka na, syempre iisa-isahin mo yung mga maliliit na yun at kakain nyo ng maraming oras. Kumuha tayo ng access sa gilid ng pinto. Kasi kung makikita nyo, itong area na to, meron yung bracket. Yun yung reinforcement ng pinakapinto. At nakasil yun dun sa mismong panel. And mahirap may pasok at tools doon kung manggagaling ka sa taas. Kaya ang ginawa natin, kumuha tayo ng access sa ilalim. Mula doon, dinaan natin yung tools natin para maitulak natin yung area na yon na may reinforcement. Nakasilir yung area na yun eh, kaya sobrang hirap niyang makuha. Tapos, hindi ganun ka daling ipasok yung tools doon sa loob. Ayan. Makuha na natin yun, polish natin. Kasi nga meron yung area na yung may reinforcement, may sealer. Doon, nagkaroon ng mga maliliit na low crowns na hindi na natin masundod, hindi na natin mapasok yung tools natin. Kasi nga may sealer na. Subukan nating habulin sa pagsasanding. Konting-konting sanding lang. Yan, sisipatin mo sa gilid. Sa mga gilid-gilid kung hindi na bakita ng bulag. Yun. Yung mga termo na ginagamit mo sa mga pag-polisher. Hindi nakita ng bulag yan. Pwede na yan. Nilabasan niya. Ayan. Nakikita mo, meron pa siyang, kung ipopost nyo yung part na yan, makikita nyo yung mga maliliit na low crowns nga na binabanggit ko kanina. Ayan, hindi naman na siya kita pagka walang ilaw. So, hindi naman ilawan ng customer yan. Yung masaya na siya dyan. At, ayun, tapos na tayo. So, sana may natutunan kayo sa video na to at nakapagbigay ako ng konting kaalaman na meron ako sa pag-PPDR. So, kung nag-enjoy kayo, paki-like and share and subscribe na lang sa ating channel para ma-notify kayo sa mga susunod nating videos. So, hanggang sa muli, ako si Jay. See you! Yo! Kamusta? Ayun, nandito tayo ngayon. Teka, mali. 3, 2, 1.